Hello mga kachismis! Ngayon po ay babalik po tayo at ang menu for today is ubod ng kawayan na ginataan. Kaya simulan na natin ang paggawa. Ito po ang mga sangkap. Isang buong bawang na ginawang mince. Ang hirap kasing mag-Tagalog. Sunod ay minced luya o minced ginger. Kasunod ay ang ubod ng kawayan. Itong ubod ng kawayan pala ay pinakuluan na ng tubig at nilagyan ng asin para mayroon siyang lasa. Kamatis na puro minced. A few moments later. Minced kamatis at bagoong at gata ng niyog at asin. Kaya simulan natin ang pagmimix. Kaya ilagay na natin ang luya, sibuyas, kamatis, bagoong, at isang kutsaritang asin. Pagkatapos niyan, ay haluin ng mabuti at pwede nyo nang iserve ang ginataang ubod ng kawayan. Bon appetit! Salamat po!